Dear Miss Love, ito ang kwento ng isang babae na minsang nawala ng lahat at isang lalaki ang dumating na handang tumulong kahit walang kapalit. Ang kwento ko pong ito ay tungkol sa amin ni Mang Pedro, ang kumpare ng yumao kong ama. Matagal ng byudo. Hindi ko sukat akalain na sa paghingi ko ng tulong sa kanya at sa araw-araw na nakasama ko siya, magiging iba ang tingin ko. At para masuklian ng lahat, ginusto kong ibigay ang sarili ko sa kanya. Ako nga po pala si Sandy, 26 years old, nag-iisang anak lamang na isang babae. Akala ko talaga, siya na ang magiging pamilya ko na may utang sa renta, walang trabaho at walang kahit isang taong matakbuhan. Problemado sa araw-araw naming buhay ng aking anak na si Mika. May bahay naman ang magulang ko dito sa lugar namin. Pero dahil sa hirap ng buhay noong mawala sila, napilitan akong ibenta yon para may maipambayad sa mga utang na naiwan nila. Kung tutuusin, matagal ko nang gustong humingi ng tulong noon pa. Pero nahihiya ako. Ayokong isipin ng iba na umaasa lang ako, na nagpapaawa lamang ako. Pero dumating din ako sa punto na walang-wala na talaga. Kulang ang pag-ararakit ko sa mga kapitbahay. Kaya naman isang hapon, nag-ipon ako ng lakas ng loob at nagpunta ako sa bahay ni Mang Pedro. 2 bayan ang layo mula sa inuupahan namin ng dati kong kinakasama na si Alan. Si Mang Pedro ay 46 anyos. Kumpare ng tatay ko. Mabait siyang tao at byudo na siya ng ilang taon. Mag-isa lamang sa bahay. May maliit siyang tindahan at kadalasan doon siya tumatambay habang naninigarilyo o nagkakape. Pagdating ko sa kanila, nanginginig pa ang tuhod ko. Hindi ko alam kung paano ko siya karo. Hindi ko na natuloy pa ang susunod kong sasabihin dahil parang may namuo sa lalamunan ko at hindi ako makapagsalita. Pero para bang alam na niya agad. Tumango siya at pinaupo niya ako kaagad. Huwag kang mahiya, iha. Alam ko ang pinagdadaanan mo. Kung may kailangan ka, sabihin mo lang. Sabi niya. Medyo naiiyak ako noon. Hindi ko man gustong umiyak talaga, pero parang naipon ang lahat ng sakit. Tila ba nung mismong sandaling yon ay bumigay ako. Tinapik lamang niya ang balikat ko. Walang salita, pero ramdam ko ang pag-unawa. Nagpasya siyang ipahiram muna sa akin ang lumang kwarto sa gilid ng bahay nila. Yung dating tinutuluyan ng anak niyang lalaki bago lumipat ng Maynila. Kung gusto mo, iha, wala namang nakatira dyan. Dumito muna kayo ni Mika. Para naman may matulugan kayo at di na kayo magrenta pa. Sabi niya. Ayoko sanang tanggapin pero tama siya. Kaya naman ang gabing yun, dinala ko ang mga gamit namin sa bahay ni Mang Pedro. Tahimik lang kaming nag-aayos ng kwarto. Paminsan-minsan nag-aalok din siya ng tulong. Gusto mo bang palitan ko ng kordina? O may ventilador pa doon, gusto mo? Habang pinapanood ko siya, para bang bumalik sa alaala ko ang mga panahong buhay pa ang tatay ko. Ganoon din siya. Laging nakangiti, laging may malasakit. Siguro kaya kahit gaano ko nahihiya, magaan ang loob ko kay Mang Pedro. Lumipas ang ilang araw at naging normal na ang lahat. Tuwing umaga, maghahanda siya ng kape at pandesal at laging may nakahandang tasa para sa akin. Minsan sinasabihan niya ako na, Iha, huwag mong hayaan na lamunin ka ng lungkot. Bata ka pa, marami ka pang makikilalang iba. At oo, sa mga simpleng salita niyang yun, unti-unti akong nakabangon. Isang gabi, habang kumakain kami ng hapunan, napansin kong parang pagod na pagod si Mang Pedro. Sabi niya, medyo masakit daw ang likod niya sa kakabuhat ng paninda. Kaya pagkatapos naming kumain, kapag tayo lang, Pedro na lang, masyado mo naman akong pinapatanda, iha. Natawa na lamang ako sa tinuran niya. May kung anong kakaibang init akong naramdaman. Hindi ko alam kung dahil ba sa kabaitan niya o dahil na rin sa presensya niya. Pagkatapos ng ilang linggo, mas naging madalas na ang kwentuhan namin tungkol sa buhay-buhay, sa mga pangarap, sa mga taong nawala.
Minsan bigla na lang siyang titingin sa akin at sasabihin, ang tatay mo, proud na proud siguro sa'yo ngayon yan dahil mabuting bata ka pa rin. At sa tuwing sinasabi niya yon, pakiramdam ko hindi na ako nag-iisa. Nagkaroon ako ng karamay sa katauhan niya. Hindi ko man alam kung saan hahantong ang lahat ng ito, pero isang bagay ang sigurado ko. Si Mang Pedro o si Pedro gaya ng gusto niyang itawag ko sa kanya, ay hinding-hindi ko makakalimutan. Minsan talaga, may mga taong dumarating sa buhay natin hindi para palitan ang nawala, kundi para iparamdam na may halaga pa rin tayo kahit sa gitna ng pagkalugmok. Sa paglipas ng araw, unti-unting nag-iba ang tingin ko sa matanda. Hindi ko ngumiti lamang ako. Ayos lang po. Gusto ko rin naman eh. Nakakatuwa lang po na may pinaglulutuan ulit ako. Para bang may silbi ulit ako bilang babae. Tumango siya, pero napansin kong medyo naging malungkot ang ngiti niya. Nabanggit niya noon na matagal na siyang biyudo at mula nang mawala ang asawa niya, hindi na rin siya muling nag-asawa pa. Nakakapanibago nga iha. Dahil ngayon nakakakain na naman ako ng iba't ibang putahe. Alam mo na, mahirap ang walang asawa, kaya't nasanay na lang ako. Pagkalipas ng ilang araw, sinimulan kong ayusin ang iba pa naming gamit. Nakakahiya kasi ang dami-dami kong dala. Sabi ni Mang Pedro, wag ko na raw isipin yun. Pero gusto ko ring maramdaman na may ambag ako sa kanya. Kaya tuwing wala siya at busy siya, naglilinis ako ng kusina, nag-aayos ng bahay, nagluluto ng ulam para pag uwi niya, may mainit na pagkain na naghihintay sa kanya. Ang bango ah. Sabi niya isang gabi nung umuwi siya mula sa palengke. Pritong isda lang po to, tsaka pakbet. Paborito ho yan ni tatay nun. Sabi ko, paborito ko rin yan. Mukhang tataba na ako nito ah, dahil nandito ka. Hindi ko alam kung bakit pero nag-init ang pisngi ko. Hindi ako sanay na purihin, lalo na mula sa kanya. Kaya ang nasabi ko na lamang, para maalagaan ko rin po kayo. Mas masarap kumain ng masusustansya kaysa puro dilata at noodles. Minsan, sabay kaming pumupunta sa bayan para bumili ng mga gamit. Nakakatawa kasi parang asawa ko siya. Isang gabi, habang nasa labas kami, bigla siyang nagsalita ng bagay na hindi ko inaasahan. Sandy, hindi ko alam kung naiintindihan mo, pero napakasaya ko na nandito ka. Tahimik na kasi ang bahay nun simula nung mawala si Lorna. Pero nitong mga araw, parang bumalik yung sigla. Napatingin ako sa kanya. Hindi ko alam kung paano ko siya dapat tingnan. Bilang kaibigan ba ng tatay ko o bilang isang lalaking unti-unti kong nakikitaan ng kabutihan na bihira nang mangyari ngayon. Maraming salamat po. Mahina akong sagot. Hindi ko rin po alam kung anong gagawin ko kung hindi niyo ako tinulungan. May kakaibang ginahawa sa katahimikan naming dalawa na para bang pareho naming naintindihan na hindi na namin kailangang magsalita para magpasalamat. Pagkalipas pa ng ilang linggo, sinimulan ko ring maghanap ng trabaho. Sabi ko kay Mang Pedro, gusto kong magsimula ulit. Siya nga yung nagbabantay sa anak kong si Mika. Nasanay na nga lang din ang anak ko na si Mang Pedro ang laging kasakasama niya. Iha, hindi kita pinipigilan na maghanap ng trabaho. Pero wag mong i-pressure ang sarili mo. Magpahinga ka muna. Ayusin ang sarili mo. Tama siya. Ang tagal-tagal kong hindi nakahinga ng maayos. Mula nang iwanan ako ng kinakasama ko. Puro takot at ihiya ang naramdaman ko. Isang Sabado ng umaga, habang nag-aayos ako ng mga labahin, nakita kong nakatingin siya mula sa bintana. Tahimik lamang akong pinagmamasdan. Hindi ko alam kung napansin niya na nakita ko siya, pero nagkunwari lamang akong abala. Kinagabihan noon, nagdala siya ng isang plastik ng tinapay. Dumaan akong bakery sa bayan. Naalala ko mahilig ka sa Spanish, di ba? Natawa ko. Hindi ko alam, Miss Love, pero sa mga simpleng ginagawa niya, parang may kung anong kumakalabit sa puso ko. Hindi na ito tulad o hindi siya katulad ng mga lalaking nakilala ko noon na mayabang, magaling magsalita, pero kulang naman sa gawa. Si Mang Pedro, kakaiba, pero totoo.
Lumipas pa ang ilang araw at naging natural na sa amin ang ganong ritmo. Ako ang nag-aayos ng bahay, siya ang kumakayod sa labas. Bago ako matulog nung gabing yon, napaisip ako. Siguro ganito talagang tadhana. Minsan, dinadala ka niya sa mga taong hindi mo inaasahan. Sa mga lugar na akala mo'y pansamantala lamang. Pero doon mo pala mararamdaman kung anong ibig sabihin ng tahanan. Hindi ko alam kung saan nahantong ang lahat ng naman. Sagot ko, ang dami nyo nang ang ginagawa para sa amin eh. Kaya ayos lang to para may maitulong naman ako. Ngumiti siya. Hindi ko naman binibilang ang tulong ko sa inyo. Basta nakikita akong maayos, kayo ni Mika, ayos na ako. Pero sa loob-loob ko, may kumirot. Ilang buwan na siyang gumagastos para sa amin. Pagkain, kuryente. Kahit hindi siya nagsasalita, alam kong nabibigatan din siya. At higit doon, may kabutihan siyang hindi ko na alam kung paano babayaran. Kaya nung matapos akong magligpit, hindi pa rin ako umalis sa kusina. Nakatayo lang ako roon, nakatingin sa kanya habang nilalagay niya ang mga plato sa aparador. Mang Pedro, may hina akong sabi. Ano yun, iha? Lumingon siya na may hawak pang baso. Pwede po ba tayong mag-usap? Tumango siya at naupo sa mesa. Umupo rin ako sa tapat niya. Ilang segundo kaming parehong tahimik. Sa ilaw ng bumbilya, kita ko ang mga guhit sa mukha niya. Mga linya ng taon, ng pagod. Alam niyo ho, simula ko, hindi ko alam kung paano ko kayo mapapasalamatan. Lahat ng kabutihan niyo, parang sobra-sobra na para sa amin. Wala yun, iha. Umiling siya. Sabi ko na nga ba't yun na naman ang iniisip mo? Pero hindi po ako mapalagay. Sabi ko na halos pabulong. Ang dami niyong binibigay. Parang hindi ako marunong tumanaw ng utang na loob kung mananahimik lamang ako. Natawa siya ng mahina. Sandy, ang pagtanaw ng utang na loob hindi minamadali. Dumadaan yan sa panahon. Mababayaran mo rin ako pag okay na kayo ni Mika. Pagdating ng panahon. Pero sa tingin ko hindi pa ngayon. Napayuko ako. Kung hindi ako makatingin agad. Pero sa loob ko, malinaw na malinaw ang gusto kong sabihin. Mula pa na umagabing pinakinggan niya akong umiiyak, hanggang sa mga araw na pinagtitimpla pa niya ako ng kape. Lahat ng iyon, nag-ipon ng damdamin na hindi ko na kayang itago. Dahan-dahan kong tinaas ang tingin ko sa kanya. Mang Pedro, mahina akong bulong. Pumayag ka na. Alam ko na matagal ka ng biyudo. Alam kong gusto mong maramdaman ulit na lalaki ka. Sige na. Parang natigilan siya. Sandy, huwag kang ganyan. Sabi niya na nanginginig ang boses. Hindi pwede. Importante ka sa akin. Hindi mo kailangang gawin yan. Alam ko. Sagot ko agad. Halos wala ng tinig. Pero, totoo ho. Gusto kita. Hindi dahil nabibigyan mo ako ng maayos na buhay. Kundi dahil ikaw lang ang bukod tanging lalaki na umintindi at hindi ako iniwan. Napatayo siya. Naglakad palayo na para bang gustong umiwas. Pero nang lumapit ako at hinawakan ng braso niya, hindi na siya nakaalis. Ramdam ko ang panginginig ng kamay niya at yung tibok ng dibdib kong halos sabay sa kanya. Sandy, hindi mo kailangang suklian yung kabutihan ko. May nawin niyang sabi. Hindi po to kabayaran. Sagot ko, para sa akin, ito yung tanging paraan para ipakita ko kung gaano ko kayo pinapahalagan. Kung gaano ko nagpapasalamat. Natahimik siya ng ilang sandali at maya-maya'y naramdaman kong bumuntong hininga siya. Kung alam mo lang, ilang gabi ko nang pinipigilan ng sarili ko ang nararamdaman ko para sa'yo. Dahil alam kong may anak ka at ayokong masira yung tiwalang binibigay mo sa akin. Hindi niyo po sinisira. Sabi ko na halos pabulong. Kayo nga po yung unang taong pinaniwalaan ko ulit pagkatapos kong masaktan. Napatitig siya sa akin. Matagal at walang nagsalita. Sa mga mata niya, may halong pangamba at pagnanais pero higit sa lahat may lungkot.
Dahan-dahan siyang lumapit, para bang natatakot. Hanggang sa tuluyang magkalapit na kami. Hindi na kailangan ng salita at sapat na yung katahimikan, yung mabibigat na paghinga, yung pagkakalapit ng dalawang taong parehong nasugatan. Hindi ko alam kung ilang sandali kaming ganoon, pero nang sa wakas ay yakapin niya ako, para bang ayaw ko na siyang bitawan. Salamat. Wala akong ibang maibibigay kundi ang sarili at tiwala ko sa inyo. Hindi kailangan, Sandy. Sapat na yung naramdaman kong hindi na ako nag-iisa. At nung gabing yun, hindi salita ang naging kasunduan namin kundi katahimikan. Yung tahimik na pag-amin ng dalawang kaluluwa na parehong naghahanap ng init matapos ang mahabang lamig. Kinabukasan din noon parang walang nagbago. Naghanda ako ng almusal, si Mika ay tumatakbo sa bakuran at si Pedro ay nakaupo sa may hagdanan. Nakamasid sa amin, pero bawat tingin naming dalawa ay may dalang lihim na hindi kang gabing yun, para bang may nagbago na sa relasyon namin ni Pedro. Tuwing umaga, sabay kami nag-aalmusal. Si Mika abala sa pagguhit. May mga sandaling nagtatama ang mga mata namin, pero hindi na tulad ng dati. May kung anong init na at lambing na pumapagitan sa amin. Hindi namin pinag-uusapan ang nangyari. Walang pangako, wala ring paliwanag. Minsan nga dumating siya galing palengke. May dalang mga prutas at bulaklak. Para sa'yo, sabi niya, sabay abot ang maliit na bungkos ng bulaklak. Napangiti ako. Hindi dahil sa bulaklak, kundi dahil sa simpleng paraan ng pagpaparamdam niya. Salamat, sabi ko. Kumindat lamang to. Simula noon, naging mas magaan ang lahat. Parang unti-unti kong nakalimutan ang lungkot ng nakaraan. Ang pag-iwan sa amin ng dati kong kinakasama. Ang mga gabing nagigising ako sa pag-iyak. Si Pedro ang pumuno ng buwang na iyon. Hindi niya kailangang magsalita para maramdaman ko ang halaga naming mag-ina. Isang hapon na biglang bumuhos ang ulan. Ako lang ang mag-isa noon. Habang pinagmamasdan ko ang pagbagsak ng ulan sa bintana, bigla na lamang pumasok si Pedro. Basa ang balikat at may dalang payong. Nandito ka pala. Akala ko na kilamayat ka rin kasama ni Mika. Naalala ko lang na bukas yung bintana niyo, isasara ko sana. Kakauwi ko lang din. Naiwan na rin si Mika, nakikipaglaro kay JB. Pagkapasok niya, nakita ko na basa siya kaya agad kong pinunasan ang balikat niya. Salamat. Anya at ngumiti. Tumingin lamang ko sa kanya. Sandali kaming natahimik. Hindi ko alam kung paano nagsimula ulit ang yakap na iyon. Basta bigla na lamang niya akong hinila ng marahan at naramdaman ko ang tibok ng puso niya sa dibdib ko. Hindi ito tungkol sa utang na loob. Ito ay tungkol sa kung paano namin pununan ang puwang ng isa't isa. Mula noon, tinanggap ko sa sarili kong may relasyon kami at tuwing gabi may nangyayari sa aming dalawa. Si Mika naman, laging nakangiti at tinatawag siyang Tay Pedro. Sa bawat tawa at titig, alam kong may lihim kaming pinoprotektahan. Hindi kailangang ipaliwanag, pero ramdam sa bawat paghawak at sulyap. Minsan habang pinapatulog ko si Mika, pumasok siya sa sala at tinanong ako, "Masaya ka ba, Sandy?" Tumango ako. Oo naman. Sa unang pagkakataon, pakiramdam ko nagkaroon ulit kami ng tahanan. Tinitigan niya ako ng matagal. Tapos ngumiti. Yan lang naman ang gusto ko. Ang maging masaya ka. Pagkalabas niya, naramdaman kong may tumulong luha sa mga mata ko. Hindi dahil sa kalungkutan, kundi dahil sa labis na pasasalamat. Hindi ko inasahan ang lalaking kaibigan ng aking ama ay siya palang magiging dahilan kung bakit muli akong matututong ngumiti. Hindi ko alam kung hanggang kailan namin kayang itago to. Pero ngayong gabi, habang tahimik, isa lang ang sigurado ko. Hindi na ako nag-iisa. At kung husgahan man kami ng mundo, sigurado kong tama lang na ipaglaban ko kung ano ang nagbibigay sa akin ng kapayapaan. Dahil si Pedro, sa kabila ng edad niya, sa kabila ng lahat, siya lang ang nagparamdam sa akin ng tunay na pagmamahal na walang hinihinging kapalit. Puro yakap lamang at pag-aalaga. Hanggang dito na lamang po
ang aking maiksing kwento. Muli, ako po si Sandy. Maraming salamat Miss Love sa pag-eri po ng maiksing istorya ng aking buhay. Magandang araw po sa inyo. Nais ko pong ibahagi ang istorya ng aking buhay. Hindi para maging impluwensya sa inyo, kundi para makatulong sa akin at maging gabay ko na rin para masolusyonan ang aking kinikimkim na suliraning kinakaharap sa kasalukuyan. Nagsimula ito taong 2024 ng Marso. Nang makagawa ako ng matinding kasalanan na hindi ko na kayang iwasan pa ngayon. Kahit alam kong kamumuhian niyo ko, ay mas pinili kong ilahad pa rin ang kwento ko. At alam kong magiging marumi at palabigay na misis ang magiging impresyon niyo sa akin. Itago niyo na lang ako sa pangalang Lisa. 31 years old. Wala pa akong anak dahil wala pa to sa plano namin ng mister ko. Nangungupahan kami dahil nag-iipon muna kami upang magkaroon na rin ng sariling bahay. 1 taon pa lang kaming kasal at medyo may kalayuan ang trabaho ni mister. Kaya naman tuwing day off lamang niya siya nakakauwi. Minsan pa nga ay hindi to nakakauwi kaya't nakakapag-usap na lang kami sa video call. Sakto lang ang tangkad ko. Nasa 5'2", morena at medyo may pagkatsabi na sexy. Maayos naman ang pagsasama namin ni mister, yun nga lang minsan ay hindi ko rin talaga maiwasang hindi mangulila sa asawa ko, lalo na sa tuwing malamig ang gabi. Nagtatrabaho nga pala ako sa office. 8:00 ang pasok ko sa opisina, pero 7:00 ay umaalis na ako dahil nagko-commute lang naman ako. Hindi naman ganon kalayuan ang trabaho ko, pero minsan talaga ay hindi maiwasan ang matraffic. Isa sa mga routine ko sa pang-araw-araw na buhay ko ay sa tuwing magigising ako sa umaga, banyo agad ang tungo ko upang mag-shower. Subalit ng umagang yun, ay nagulat ako nang i-flush ko ang toilet bowl ay hindi na tumigil sa pagbuhos ang tubig. Binuksan ko ang cover ng lalagyan ng tubig. Subalit hindi ko malaman kung bakit patuloy pa rin ang pagbuhos ng tubig kahit lumapat na ang bilog na rubber sa loob nito. Kaya minabuti ko na lamang pihitin pasara ang maliit na tubong pinanggagalingan ng tubig. Agad na akong tumapat sa may shower. Pero dahil sa inis ko sa nangyari, ay napalakas ang pagpihit ko sa bukas ng shower. Tumagas doon ang tubig sa halip na sa shower head. Ito ang mahirap kapag wala kang kasamang lalaki sa bahay, lalo't wala naman akong alam sa ganitong bagay. Hindi ko na ito napatigil pa, kaya naman sinara ko na lamang ang pinaka-gate valve ng tubig sa harap ng aming apartment. Nakatapis lamang ako noon ng tuwalya habang isinasara ko ang pihitan. Hindi ko napansin na yung nasa ikalawang pinto ng apartment ay inaandar na ang sasakyan niya. Habang sinasara muli ang gate nila, ay nakatingin sa akin ang may edad ng lalaki. Noon ko lang na-realize ang itsura ko. Mukhang natuwa naman siyang pagmasdan ako sa ganoong ayos. Dahil nakangiti siya sa akin nang mapansin ko siya. Hindi ko na nga lamang to pinansin pa. Sa halip ay nagtungo na muli ako sa loob ng bahay. Pero sa isip-isip ko, hanggang tingin ka lang. Pagdating ko sa loob ng bahay, ay agad akong naghanap ng numero ng telepono ng isang service utility ng apartment. Hinanap ko ang isang numero na sa tingin ko ay agad makakapunta sa aming apartment. Nakailang tawag din ako bago ako sinuwerte na makakuha ng gagawa. Nasa labas lang pala ng subdivision ng apartment namin ang pwesto ng shop nila. Kaya ilang minuto lang ang lumipas ay may narinig akong may kumakatok na sa may gate.
Isang lalaki na sa tansya ko ay nasa 28 pa lang ang itsura. Nakamotorsiklo ito na may suot pang helmet, ang aking nabungaran sa tapat ng gate. Lumabas ako ng bahay at pinagbuksan ko siya ng gate. Ako po yung tubero na gagawa sa nasira na palikuran niyo, ma'am. Ang pakilala ng binata, sabay alis ng kanyang helmet. Noon ko napansin na may kagapuhan ng binatang to. Sa pag-alis niya ng suot niyang jacket, ay napansin ko rin ang matipuno niyang katawan. Ah, ikaw ba ang pinadala dito? Ang naitanong ko sa kanya kahit nagpakilala na siya kanina. Ako nga po, ma'am. Ang tugon naman niya. Henry po ang pangalan ko. Dugtong pa niya. Ah, sige. Halika. Tuloy ka para maayos mo na. Mauhuli tuloy ako sa opisina dahil dun. Ang paanyaya ko sa kanya. Nagtungo kami sa loob ng aming apartment at tinungo na namin agad ang banyo. Binuksan niya ang takip ng lalagyan ng tubig ng toilet bowl at may kinutingting lamang sandali. Agad din niyang nalaman ng sira. Sa kalumaan daw ng rubber gasket ay hindi na ito lumalapat ng maayos. Kaya naman patuloy nakakadaan ang tubig dito. May pampalit naman daw siyang dala kaya magagawa niya yon kaagad. Agad din niyang tiningnan ang sirang shower. Pagkakita niya ay biniro niya ako na napakalakas ko raw dahil nasira ko yon. Mas naging attractive siyang tingnan kung nakangiti siya. Ewan ko pero may kakaiba akong feelings ng mga oras na yon. Parang nawala ang inis ko sa nangyari. Sa halip, ay pinasasalamatan ko na ang pagkasira ng shower knob dahil may isang tulad ni Henry ang nasa aking harapan ngayon. Sandali lamang, ma'am, at kukunin ko yung iba ko pang gagamitin dito. Ang paalam niya sa akin. Sige, dalian mong gawin yan para makahabol pa ako sa opisina kahit half day na ako. Tugon ko naman. Wala pong problema. Sandali lamang po yan. Ang sagot naman ni Henry. Pagbalik ni Henry, ay daladala na niya ang isang bag at ilang pang tools. Kailan po ba ang tao dito? Tanong ni Henry. Oo, ako lamang. Bakit mo na itanong? Ang tugon ko naman sabay tanong na rin sa kanya. Parang kinabahan ako sa tanong niya. Mukhang may masamang balak ang lalaking to. Sa isip-isip ko. Kasi ma'am, magtatanggal sana ako ng t-shirt ko at pantalon para hindi po ako marumihan o mabasa sa gagawin ko. Kung okay lang po sa inyo. Sagot naman ni Henry. Nakahinga ako ng matiwasay sa sinabi niya. Ngunit mas lalo akong naging interesado sa sinabi niyang magkakalas siya. Napangiti ako nang di ko sinasadya. Mabuti at hindi niya ako napansin. No problem. Kahit pa nga kalasin mo ang lahat, wala namang ibang makakakita sa'yo. Ang naging pilyong biro ko dahil medyo hindi ko napigilan ang sarili ko sa sagot kong yun. Nangiti sa akin si Henry dahil sa kanyang narinig. Agad naman akong dumipensa. Baka kasi kung ano pa ang isipin niya sa akin. Baka kasi babasa din yung boxers mo, Manong Ang pahabol ko pang biro. Naku ma'am, nakakahiya naman po kung hindi ako magtitira. Ang balik na biro sa akin sabay ngiti ulit. Nagtanggal muna ng sapatos si Henry bago niya unti-unting kinalas ang kanyang t-shirt at pantalon. Naka-cotton boxer short siya na kulay gray na may brand name sa garter na jockey. Bigla akong dinapuan ng hiya sa tuwing napapasulyap ako sa kanya dahil sa kanyang itsura. At alam ko, kahit sinong babae ay ma-attract sa kanya kahit pa sa katulad kong may asawa na. Napaka-hot niya nung time na yon. Kaya naman lumayo ako sa pintuan ng banyo. Subalit parang may nagdidikta sa akin na dapat hindi ako umalis doon. Kaya ilang minuto pa lamang ay bumalik ulit ako sa may pintuan.
Napansin ko na kahit anong sulyap ko kay Henry, ay baliwala lamang yun sa kanya. Kaya noon ko siya napagmasdang maigi. Moreno ang kutis niya at talagang malakas ang apil. Napansin ako ni Henry na nakatingin sa kanya. Muli, isang ngiti ang binigay niya sa akin. Dahil doon, naging kampante na rin agad ako sa kanya at nawala na ang pagkailang ko sa tuwing titingin ako sa kanya. Dahil masyado akong naging focus sa kanya, ay hindi ko na malayan na tapos na pala ang kanyang trabaho. "Pakibukas na po yung gate valve sa labas, ma'am." Ang pakiusap ni Henry na pumukaw pabalik sa akin sa realidad. Ganun ba? O sige, sandali lang. Ang aking naging tugon lang. Pagbalik ko sa pintuan ng CR, ay pinakita sa akin ni Henry na okay na ang daloy ng tubig sa toilet bowl at ganun din sa shower. "Okay na po ang lahat. Pwede na po kayong mag-shower, ma'am," ang sabi ng tubero. "Oo nga eh. Ang galing mo naman. Ang bilis mo ring nagawa yan." "Sanay na po ako sa ganyang trabaho, kaya sisiw na lang sa akin yan," ang pagyayabang naman niya. Sabay na pag-alis namin sa banyo, ay hindi ko sinasadya na madikit ako sa harapan ng boxers ng binata. Sorry," ang bigla ko nalang nasampit. "Okay lang po yun, ma'am. Napansin ko, mukhang kailangan nyo rin yata ng extra service," ang nakakabiglang tanong ni Henry. "Naku, palabiro ka rin ha?" Pag-iwas ko sa sitwasyon, sabay iwas ng tingin. Napaisip ako, baka kanina pa niya napapansin na panay ang sulyap ko sa kanya. Oo, kursunada ko siya, pero kahit ganun, ayoko namang umabot ako sa puntong bawal na. "Pwede namang seryosohin yung biro ko, ma'am. Kayo po. Kayo kasi ang buweno mano ko sa araw na to. Kanina ko pa kasi kayo napapansin na nakatingin sa akin," ang sagot ni Henry. "Kasi may asawa na ako." Kung hindi ko na natapos ang sasabihin ko, nang bigla akong bigyan ng halik ng binata, sabay yakap sa aking bewang, dahilan para magdikit kaming dalawa. "Wala naman siya, ma'am. Wala naman sigurong magiging problema," bulong niya. Nang oras na yun, wala na si isip ko na may asawa na ako. Marahil, nahipnotis mo na ako ng aking kahinaan. Sige Henry, basta sa atin lang to ha? Makakaasa po kayo. Dito na po ba tayo? Sa may kusina o doon sa kwarto ninyo?" ang tanong ni Henry. "Tara, doon tayo sa kwarto namin sa itaas," ang anyaya ko sa kanya. Binitbit ni Henry ang t-shirt niya at pantalon niya sa pagpanhik namin patungo sa aking silid. Ako naman ay nakatapis pa rin ng tuwalya simula pa nung may nasira sa banyo. "Papaano mo naman nasabi na kursunada kita?" ang tanong ko kay Henry habang umahakbang kami sa hagdanan. "Nung nagpaalam po ako, ma'am, na mag-aalis ako ng damit, pumayag ka kaagad. Hindi ko naman ginagawa yun sa ibang kliyente namin. Sinubukan lang kita. Kaya nahalata ako na interesado ka. Kaya tinuloy ko na rin." "Walang hiya ka? Pilyo ka pala? Kasi naman, 2 linggo nang hindi nakakauwi si mister. Kaya siguro ganito ako ngayon." Ang bigla kong nasambit sabay halakhak. Sa mga oras na yun, ay nakarating na kami sa aking silid at nakaupo na sa gilid ng kama ko na magkatabi. Humiga si Henry. Nakatingin lamang siya sa akin na may ngiti sa kanyang pisngi. "Ano pang hinihintay niyo, misis? Baka mainip na yung susunod kong kliyente," ngiti niya. Nang marinig ko yon, ay napakagatlabi na lamang ako habang nakatingin sa mga mata niya. Unti-unting inalis ko ang tuwalyang nakabalot sa akin. Kaya bumungad sa kanya ang dapat na para lang si mister ko.
Ng mga oras na yun, ay walang ibang nasa isip ko kundi mapunaan ang pangangailangan ko, na halos 2 linggo ko ring pinagtiisan dahil hindi nakauwi ang mister ko. Sa puntong yun, ay kusa na kaming tumugon sa makasalanang sandali. Kapalit ng maganda at mahusay na serbisyong binigay ni Henry kanina, ay ang aking serbisyo naman bilang isang babaeng may asawa na sa isang binatang noon ko palang nakilala. Masasabi kong talaga palang pilyo din si Henry. Dahil sa maiksing panahon na yun, ay nagawa niya akong mapasuko ng ganun-ganun lang. Oo, na-attract ako sa itsura niya. Lalo sa batak na katawan na natural na bunga lamang sa trabaho niya at hindi bunga ng pagpunta sa gym. Halos mabaliw ako at mapatingala sa kisame nang tuluyang maibigay ko ang lahat sa binata. Sa mga oras na yon ay tuluyan kong nalimutan ang asawa ko. At ayaw kong mang-aminin, ay lubos na nakalalamang ang binata pagdating sa kama kumpara sa mister ko. Para akong bumalik sa aking pagkadalaga dahil sa alapaap na natamasa sa piling niya. Maya-maya lang ay biglang nag-ring ang cellphone ni Henry. Hello po? Ang tugon agad ni Henry matapos abutin mula sa bulsa ng kanyang pantalon ang kanyang cellphone. Sige po, patapos na rin po ako dito. Pupuntahan ko na po ngayon din. Ang sabi pa ni Henry sa kausap niya sa cellphone. Hindi pa man kami kontento, ay wala na akong nagawa nang nagpaumanhin si Henry sa akin na dapat na talaga siyang umalis kasi importanteng kliyente daw nila ang dapat na niyang puntahan. Ako naman ay hindi ko na rin siya tinutulan sa kanyang pag-alis. Iniabot ko na lamang ang bayad ko sa kanya. Lumipas ang 1 linggo. Hindi ko pa rin makalimutan ni si Henry. Kahit ang umuwi ang mister ko, ay siya pa rin ang nasa isip ko. Kaya naman isang araw, matapos umalis ni mister mula sa kanyang day off, ay lumiban ako sa aking trabaho upang makagawa ng paraan na magkitang muli kami ng binata. Tinawagan ko muli ang shop na pinagtatrabuhan niya at sinabi ko na muling nasira ang ginawa ni Henry. Si Henry mismo ang na-request kong gumawa nito. Pero laking panghihinayang ko ng iba ang ipinadalang tao para gawin ang na-report kong sira. Malayong malayo to kay Henry. Bukod sa may edad na, ay mukha pa tong gusgusin. Na hindi ko malang makitaan ang kagwapuhan ng lalaki. Nasa ibang kliyente daw kasi si Henry, kaya siya ang pinadala ng shop. Alam ko naman na walang sira sa aking CR. Kaya naman ang inspection ninyo ng matanda ay wala siyang nakitang sira doon. Nagdahilan na lamang ako na kanina ay ayaw gumana nun. Matapos kong iabot ang bayad sa kanya, ay umalis na rin siya. Inis na inis ako nung araw na yun. Nangihinayang kasi ako na hindi ko man lamang naisip na hingin ang numero ng cellphone ni Henry bago siya umalis noong 1 linggo. Bago pa man sumapit ang dilim, ay bigla na lamang akong nakarinig ng mga katok sa gate ng aming tirahan. Pagtingin ko sa bintana, ay namukhaan ko agad kung sino yun. Si Henry ang nakatayo sa labas at hawak-hawak ang kanyang helmet. Pinagbuksan ko siya ng gate at pati ang kanyang motor ay pinark na rin niya. Tumawag ka pala ma'am sa shop kaninang umaga, ang bungad ni Henry. Nakakahiya nga sa shop niyo eh. Baka naghinala na sila sa akin at sayo. Sagot ko naman. Wala yun. Hindi naman ni-report ni Mang Endoy sa shop na wala siyang ginawa sa inyo. Policy kasi ng shop na kapag walang ginawa ay dapat yung minimum charge lang ang isingil. Yun bang nagastos lang sa pagpunta ng tao sa inyo? Eh di bawas din yun sa kinita ni Mang Endoy. Ang paliwanag ni Henry. Eh bakit alam mo na wala siyang ginawa dito?
Ang tanong ko naman. Nakwento lang ho sa akin ni Mang Endoy. Pero walang kamuwang-muwang nga matanda kung ano man ang namagitan sa atin. Nakuha ko agad kasi yung nais mong mangyari kanina. Ang dugtong pa ni Henry, sabay ngiti na para bang may ibig ipahiwatig. Halika na nga sa loob at baka marinig tayo ng mga kapitbahay. Ang anyaya ko naman sa kanya. Pwede bang saglit lang tayo? Naghihintay na kasi si Commander sa bahay eh. Ang biglang sinabi ni Henry nang makarating na kami sa loob. Walang problema, Henry. Sabay kindat ko pa sa kanya. May asawa ka naman pala. Bakit ka pumapayag sa ganito? Tanong ko. Buntis kasi si Esme. Ang paliwanag ni Henry. Ha? Okay lang naman yun, di ba? Ang sabi ko naman sa kanya. Pwede kung pwede. Pero ayaw niya kasi. Delikado daw sa baby. Maselan kasi siyang magbuntis. Ang dugtong pa ni Henry. Hindi ko akalain na hanap-hanapin ko ang lalaking ilang linggo ko pa lang nakilala. Para akong hibang at wala sa katinuan na kahit alam kong mali ay hinayaan kong magpatuloy. Inaamin ko naman na hindi ang aking mister ang naging unang karanasan ko sa kama. Pero sa lahat, si Henry lang ang hindi ko magawang kalimutan. Kaya sa huli, ay muling sinulit namin ang nakaw na sandali namin. Maya-maya lang din ay nagpaalam na siya. Siya nga pala, hindi na ako magtatagal, baka hanapin na ako ni Esme. Ang panimulang paalam ni Henry habang inaayos ang sarili. Walang problema, pero kailan ulit? Ang pabirong tanong ko sa kanya. Kunin ko na lang po yung number niyo po. Kapag nasa malapit lang ako at wala ka rin pong trabaho, ay dadaan ako dito. Tugon ni Henry. Huwag mo na nga akong ipo. Halos magkasing edad lang naman tayo ah. Tawagin mo na lang akong Lisa. Ang sabi ko sa kanya sabay abot ng isang calling card ko. Weekends ang day off ko. Kapag weekdays naman, maaga pa lang mag-text ka na para di na ako papasok. Ang dugtong ko pa. Sige Lisa, uuwi na ako ha? Ang paalam ni Henry habang papaalis ng apartment. Heto nga palang sayo. Nasabi ko sabay lagay ng pera sa bulisan ng pantalon niya. Ano to? Tanong niya. Wala lang. Tugon ko sabay ngiti. Kapag tinanggap ko to, edi parang bayaran na ako niyan. Tugon naman ni Henry. Hindi naman sa ganon. Makakatulong din yan sa inyo, ng asawa mo. Dugtong ko naman. Wag na. Ginusto ko naman. At parehas naman tayong nakinabang. Wika niya pa sabay ngiti. Sige na, uuwi na ako. Ang huling nasabi ni Henry sabay patakbo ng kanyang motorsiklo. Si Henry lang ang nasa isip ko ng mga sumunod na araw. Hindi niya binigay ang number niya. Kahit nabigyan ko siya ng aking calling card, ay walang kasiguraduhan kung magte-text pa siya sa akin. Subalit, nang sumunod na weekend, ay nag-text si Henry sa akin. Malapit lang daw sa amin kung saan meron siyang inaayos. Kapag natapos na raw, ay dadaan daw siya. Tinupad naman niya ang kanyang sinabi. At tulad ng inaasahan, ay muling may nangyari sa amin. Ni hindi ako makaramdam ng pagsisisi na pares kaming nagtataksil sa mga asawa namin. Ngayon, ay hindi ko na alam kung paano pa to ititigil. Gayong tila hindi ko na yata kaya. Ayoko namang masira ang pamilya niya. At lalong ayoko ring masira kami ng asawa ko. Kaya ang tanong ko lang ay kung paano ko ba mapipigilan ang damdaming makasalanan. Gusto kong magbago, ngunit pilit akong hinihila ng makasalanang sandali namin ni Henry. Sana'y matulungan niyo po ko at mabigyang payo sa suliraning kinakaharap ko. Hanggang dito na lamang po.
at paalam. Ewan ko ba sa inaanak niyo, Ninong? Masyadong busy sa trabaho. Di wala ng oras para sa akin. Daig pa niyang may 10 anak kong magtrabaho. Ay naku, ganyan talaga yung batang yan noon pa. Pero kung ako lang si Marlo, baka nga 10 ng anak natin. Kayo ho talaga? Mapagbiro kayong masyado. Aba, nagsasabi lang ako ng totoo, iha. Swerte nga ni Marlo sa'yo. Abay, napaka-sexy mo pala. Salamat ho sa papuri. Pero parang di naman nakikita yan ni Marlo eh. Buti pa nga kayo. Nakikita ninyo. Huwag mong sayangin ang sarili mo, iha. Marami diyang iba. Kung hindi ka nakikita ng asawa mo, pues ako, sobrang na-appreciate ko ang kagandahan mo. Muli na namang nagbabalik ang inyong narrator, Miss Mizzy. Tara na tunghayan natin ang bagong story na ibabahagi namin sa inyo. Bago po tayo mag-umpisa, please support our channel, i-like at i-subscribe na. Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Rachel. 27 years old at isang cashier sa isa sa mga malalaking mall dito sa bayan namin sa Cagayan de Oro City. 4 na taon na kaming kasal ng asawa kong si Marlo, 29 years old. Sinasabi ng ilan na maganda raw talaga ako. Kahit nga may asawa na ako, ay marami pa ring lalaki ang nagkakagusto sa akin. Lalo na ho dito sa pinagtatrabahuhan kong mall. Maganda naman kasi ang pangangatawan ko. Morena, pero malambot at makinis ang balat. Kaya naman marami ring kalalakihan ang nagbabalak na ligawan pa rin ako kahit alam nilang may asawa na ako. Ngunit sinasabi ko na never kong lolokohin ang asawa ko. Pero hindi pala talaga dapat magsalita ng tapos dahil kinain ko ang mga salitang binitawan ko. Guwapo si Marlo, matangkad na payat. Nasa 5'8" ang height nito at maputing lalaki. Mabait ang asawa ko at wala naman akong nakikitang kapintasan sa kanya. Maliban na lamang sa pagiging walang oras nito sa akin. Sobrang workaholic ng asawa ko. Bagay na palagi naming pinagtatalunan. Si Marlo ay isang medical representative sa isang kumpanya ng mga gamot. Hindi ko na lamang babanggitin kung anong kumpanya, pero napakahigpit ng kompetisyon sa trabaho nila. Kailangan nilang makakuha ng kliyente araw-araw. Magaling sa sales talk ang asawa ko. Yun nga lang dahil sa higpit ng kompetisyon nila sa kumpanya, ay palagi siyang umaalis at hindi ko na halos mahagilap sa bahay. May isa po kaming anak na lalaki na nasa 3 taong gulang pa lamang na nasa probinsya ni Marlo. May trabaho kasi kaming dalawa, kaya ang biyenan kong nanay ni Marlo ang nag-aalaga sa anak namin para hindi na kami kumuha pa ng yaya na magbabantay dito. Umuuwi na lamang kami sa probinsya minsan, kaya naman malaya kaming dalawa na gumalaw ni Marlo na parang binata at dalaga pa rin. Pero kahit ganun pa man, ay wala sa isipan ko ang magloko sa asawa ko. Mataas ang respeto ko sa sarili ko, pati na sa kanya. Naniniwala din ako na may karma, kaya halos hindi ko lubos maisip na darating ang araw na magagawa kong pagtaksilan ang asawa kong si Marlo nang dahil sa mga kakulangan niya sa pagsasama namin. Si Ninong Fred ang naging kasakasama ko ng mga panahong busy ang mister ko. Isang hindi inaasahang pagkakataon ang nagtulak sa amin upang makagawa ng isang bagay na bawal sa mata ng Diyos at sa batas ng tao. Si Fred ay 50 anyos na, pero maliksi pa rin.
Halatang gwapo nung kabataan. May kaya ang matanda dahil may-ari ito ng mga hardware sa probinsya ng asawa ko. Bukod pa roon, ang iba pa niyang mga negosyo. Aalis ka na naman ba? Tanong ko kay Marlu nang makita ko itong nagliligpit na naman ng mga damit sa maleta. Babe, may meeting kami ng kumpanya sa hotel 2 araw kami dun. Don't worry, may pasalubong ko sa'yo pag uwi ko. Masayang wika nito sa bayakap sa baywang ko. Itinulak ko palayo si Marlu. Nakakaumay na. Ganito na lamang palagi ang larawan ng aming relasyon. Palaging namamagitan sa amin ang trabaho niya. Inis na ibinato ko sa basurahan sa kwarto ang binili kong swimsuit. Bala ko sana kasing mag-resort kasama si Marlo sa weekend, pero naunahan na naman ako ng trabaho niya. Galit ka ba, babe? Huwag ka mag-alala kapag naisara ko ang deal sa isang big-time client ko within this week ay magbabakasyon tayo sa probinsya. Mas lalo naman akong napangwi. Mas lalo naman siyang walang oras kapag umuwi kami sa probinsya nila. Naroon ang mga barkada niya. Ang gusto ko lang naman ay ang oras para makasama ko si Marlo ng kami lang. Bahala ka nga sa buhay mo. Kung gusto mo doon, edi umuwi ka mag-isa. May trabaho ko dito. Dito lang ako sa bahay. Iniwan ko si Marlo at kumain akong mag-isa ng hapunan. Tila naman itong manhid na hindi man lamang naramdamang nagtatampo ako sa kanya o sadyang iniiwasan lamang niyang mag-away kaming dalawa. Ganito kasi si Marlo. Kapag naramdaman niyang galit ako, ay hindi na yan mangungulit pa. Hihintayin niya kung kailan huhupa ang inis ko sa kanya. Kapag naman kami ang nag-aaway at laging siya ang may kasalanan, ay nagpapakumbaba ito para maging maayos kaming dalawa. Ayaw niya ng gulo. Hindi rin naman ako yung tipong mabunganga kapag galit. Nagmamaktol lamang ako, nagdadabog at hindi maipinta ang muka. Pero hindi ako magwawala o naninigaw sa kanya. Hindi namin ugaling pinag-uusapan kung ano ang problema. Kaya minsan ang problema namin ay nasosolve lamang sa pamamagitan ng pag-alis niya. Pero bilang babae, ay may pangangailangan ako. May pananabik ako sa asawa ko na hindi niya natutugunan, lalo na kapag ganitong may mga meeting siya sa malalayong lugar. Aalis siya kapag may kausap na kliyente, kaya naman nakakainis talaga. Nakakahiyamang aminin pero minsan ay ako na lang ang nagpupunan sa pangangailangan ko. Pinananabikan ko ang ganitong bagay sa mister ko. Siguro nga ay dahil halos wala na itong oras sa akin. Pagod siya pag uwi ng bahay dahil sa layo ng minamaneho niya. Kaya pagdating ko galing sa trabaho ay maghahapunan na lamang kami. Mag-uusap ng kaunti habang nanonood ng TV at pagkatapos ay makakatulog na si Marlo nang hindi ko man lang mapapansin. Matutulog na lang yan nang walang paalam. Sa isang buwan ay masaya nang may isang gabi akong pagbibigyan ng asawa ko. Isang araw kung saan masasatisfy ang pangangailangan ko bilang babae. Pero mostly ay wala talaga. Kagaya na lamang ngayon na naghanda pa ako pero disappointment lamang ang inabot ko dahil may sarili din naman palang plano ang kumpanya nila. Ang saklap naman talaga. Kaya sa inis ko sa asawa ko ay naisipan ko na lamang na yayain ang mga kasamahan ko sa trabaho na mag-beach kami sa Sabado. Kahit isang gabi lang dahil kailangan pa rin naman naming pumasok kinabukasan. Sayang naman ang binili kong swimsuit kung hindi ko ito magagamit at itatapon ko na lamang. Mabuti na lamang at pumayag din ang mga kasamahan ko kaya nang makaalis na si Marlo sa bahay ay kinuha ko ang swimsuit na itinapon ko sa basurahan sa loob ng kwarto namin. Isinukat ko yun at napapangiti na lamang ako nang saktong-sakto lang sa akin ang binili ko. Maya-maya ay nagulat na lamang ako nang may kumatok sa bahay namin. Nilak kasi ang pinto o nilak ko kasi ang pinto pagkaalis ni Marlo. Napangiti na lamang ko nang maisip kong bumalik ang asawa ko dahil baka may nakalimutan to.
Napangisi na lamang kong tumungo sa pinto. Tignan lang natin kung hindi ka maakit sa akin ngayon. Nakangiting wika ko sa sarili. Akala ko si Marlo kasi ang bumalik. Excited kong binuksan ang pintuan. Suot ang swimsuit na binili ko. Surprise! Hindi ko na ituloy ang sasabihin ko nang makita ko si Ninong Fred na ninong ni Marlo ang bumungad sa akin. Nanlaki naman ang mga mata ng matanda na nakatitig sa akin. Bagay sa iyong suot mo, iha. Napakaganda mo. Alanganin na lamang akong napangiti nang isinara ni Ninong Fred ang pintuan. Nataranta akong napatakbo sa loob ng silid naming mag-asawa para magbihis ng maayos na damit. Isang simpleng t-shirt at short na pambahay ang sinuot ko. Pagkatapos ay lumabas na ako ng kwarto para kausapin ang matanda. Nagtataka ko kung ano bang ginagawa niya dito sa bahay namin ni Marlo. Si Ninong Fred ay ninong ni Marlo. Byudo na ito matagal na. Medyo may edad na pero walang kupas sa kakisikan. Maskulado ang pangangatawan. Kung titignan ay nasa edad 45 pa lamang to. Gwapo talaga si Ninong Fred kaya hindi maipagkakaila na habulin pa rin to ng chicks kahit medyo may edad na. Naparito ho kayo? May kailangan po ba kayo? Tanong ko. Wala naman. Gusto ko lang sanang bisitahin kayo mag-asawa. Malapit lang kasi dito sa inyo yung pinuntahan ko kaya naisip kong dumaan dito. Yayayain ko sanang mag-inom si Marlo. Ay naku nung, umalis ho si Marlo eh. May 2 araw na meeting ang kumpanya nila kaya 2 araw din siyang mawawala. Naku naman, kung ganun, ikaw na lang ang yayayain kong uminom. Nakakawalang ganang uminom nang walang kasama eh. Tsaka saan tong dala ko, baka mapanis. Pagbibiro pa nito habang tinaas ang daladalang alak. Tama naman si Ninong Fred, kaya ang binalak kong inuman kasama si Marlo sa isang resort ay nangyari nga. Hindi nga lamang siyang kasama ko kung hindi ang Ninong Fred niya. Magna-night swimming na lamang kami ng matanda. May sasakyan naman ito kaya sumakay na lamang ako doon, dala ang mga beer in can. Bumili din kami ng pagkain at syempre dala ko ang swimsuit na gusto kong isuot. Nag-chat ako sa mga kasamahan ko na hindi na ako makakatuloy dahil nga sa ibang lugar kami pumunta ng matanda. Hindi ko inaasahan na mag-e-enjoy akong kasama si Ninong Fred hanggang sa naligo na nga kami doon. Masaya talaga akong kasama ko siya. Hindi ko nga sinasagot ang tawag ng asawa ko sa telepono dahil naiinis pa rin ako dito. Nalasing kami ni Ninong Fred at hindi ko inasahan na dito na ako tuluyang magkakasala sa asawa kong si Marlo. Nang malasing na kasi kaming dalawa ay naging pilyo ang matanda. Swerte ko naman yata ngayon, iha, dahil nakasama kita. Abay, bihira na lang talaga akong mag-enjoy ng ganito at kasama pa kita. Hindi ko alam na ganyan ka pala ka-sexy. Wika pa nito. Tanging tango lang ang sinagot ko dito. Ay nako Ninong Fred, kahit na anong ganda ko at sexy, kung hindi naman ako pinapansin ng asawa ko, wala din. Oh, bakit naman? Ay nako, bising-busy ho ang taong yun. Daig pang may 10 anak na pinapakain. Laging wala sa bahay. Minsan na nga lang kung magtabi kami. Naiinis kong sabi. Napakahina talaga ng inaanak kong yan. Kung ako lang ay 10 ng anak nating 2. Natatawang sabi pa ng matanda. Mapagbiro kasi talaga ang matanda. Bagay na nagustuhan ko dito. Hindi kasi boring kasama. Noon pa man ay ganito na talaga siya. Close kasi silang 2 ni Marlo. Parang tatay na niya dahil nga maagang nawala ang kanyang ama. Kaya sa hindi inaasahang pagkakataon, dala na rin siguro ng pananabik ko sa mister ko. Sa mga bagay na hindi na niya nagagawa sa akin. Sa mga bagay na inaasam-asam ng asawang uhaw na kagaya ko. Ay tuluyang may nangyari sa amin ni Ninong Fred. Pinatulan ko ang ninong ng asawa ko. Sa unang pagkakataon
ay naranasan ko ang mga bagay na hindi ko naranasan sa asawa ko. Grabe pala si Ninong Fred. Hindi ako makapaniwala na ang matandang yun ay may ipagyayabang. Nagising akong umaga na at naimasmasan na rin sa kalasingan niya si Ninong Fred. Ako ang nahihiya sa nangyari, subalit parang wala na lamang yun sa matanda. Mas naging sweet sa akin to at ayaw niya kung o ayaw na niyang tawagin ko siyang Ninong kung hindi sa pangalan niya na lamang kapag kaming dalawa na lang. Natatakot ako. Nakokonsensya at naaawa kay Marlo dahil sa nagawa ko. Pero si Fred ay tila tukso na laging pinapaalala sa akin ang gabing minsan naming pinagsaluhan. Palagi niya akong chinachat sa messenger at minsan ay niyayaya pa rin niya akong mag-beach. Kahit na noong nakabalik na si Marlo sa bahay, ay palagi pa rin nagchat sa akin si Fred. Minsan nga ay bigla na lamang tong sumusulpot sa bahay namin. Babe, napansin ko lang, lagi yatang nagpupunta dito sa bahay si Ninong Fred. Tanong sa akin ni Marlo minsan. Hindi ko alam, baka wala lang siyang magawa sa bahay nila, kaya laging gumagala dito. Baka nga. Tsaka lagi kanyang pinupuntahan dito, no? Ikaw lang ang laging wala. Ang tagal-tagal ka na niyang inaantay. Makikipag-inuman daw siya sa'yo. Eh, hindi ka naman ba binibiro? Baka mamaya bumigay ka dun, ha? Alam mo naman yun. Babaero mula nung kabataan niya. Kaya nga kami close eh. Dahil nung binata ako, sinasama niya ako sa mga lakad niya. Dito na ako biglang kinabahan. Paano nga ba kung malaman na lamang ni Marlo ang tungkol sa relasyon namin ng matanda? Kaya naman gusto kong kausapin si Ninong Fred ng araw na yun. Hindi ako pumasok sa trabaho. Napag-usapan namin ni Fred na magkita kami sa isang hotel para makapag-usap kami ng maayos. Ang inakala ni Marlo na papasok ako sa trabaho ay hindi nangyari dahil pumunta ako ng hotel para makausap si Fred. Pero pagdating ko doon ay kaagad naniyakap ako ng matanda at tuluyan ko na namang naibigay ang aking sarili sa kanya. Ni hindi ko pa nga nasabi kung ano ba ang kailangan ko sa kanya. Paano ko ba tatanggihan ang isang bagay na pinananabikan ko o pinananabikan ko palagi? Isang bagay na hindi maibigay sa akin ng asawa ko. Sa totoo lang, ay mas nasisiyahan ako kay Fred kaysa kay Marlo na asawa ko. Siguro totoo yung sinasabi nilang edad lamang ang tumatanda. Si Fred kasi parang nagiging bata kapag nakakasama ko. Sa kanya lang ako lumigay ng husto at siya lang ang nakapagbibigay sa akin ng ganun. Kaya sobra akong narilito sa pinasok kong sitwasyon. Nagdadalawang isip na ako kung ihiwalayan ko ba ang matanda at ipagpapatuloy pa rin ang ginagawa naming pagtataksil sa mister ko. Alam kong mali ito. Alam kong isang malaking kasalanan. Pero sa paggawa ng mali at kasalanan ay dito naman ako nagiging masaya. Marupok ako. Oo, mabilis lamang akong madarang sa sitwasyong to. Nahihirapan na akong bitiwan ang kalaguyo kong matanda. Nahihirapan ako dahil unti-unti siyang nagkakaroon ng puwang sa puso ko. Hanggang sa parang nagiging natural na lamang sa akin ang paggawa ng kasalanan. Saan ka pupunta, babe? Tanong sa akin ni Marlo isang araw pagdating niya galing sa trabaho. Nahuli niya kasi akong nagbibihis ng damit at kagagaling ko lang din noon sa trabaho. Birthday ng kasamaan ko sa trabaho. Dadalo lang ako, babe. Pagpapaalam ko kay Marlo, pero ang totoo ay makikipagkita ako kay Fred sa hotel na laging pinupuntahan namin. Anong oras uwi mo? Huwag mo na akong hintayin. Gagabihin na ako. Susunduin na lang kita. Saan ka pa pupunta? Huwag na. Ako na lang ang uuwi. Hindi ko alam kung ano ang nasa isip ni Marlo nung mga oras na iyon. Basta na lamang kasi akong nagmadaling umalis ng bahay. Pagdating ko sa may kanto, ay naroon na ang sasakyan ni Fred na naghihintay sa akin. Nakaka-excite na nakakakaba
ang ganitong sitwasyon ko. Excited akong makita at makasama ang kalaguyo kong ninong ng mister ko. Samantalang kinakabahan naman akong mahuli ni Marlo. Maaaring masira ang pamilya namin kapag nangyari ito. Paano ko bang nagawang ipagpatuloy ang kahibangan kong ito? Kapag mangyayari ang ganito, ay baka tuluyan ng masira ang pamilya naming binuo. Paano na lamang ang anak kong nasa probinsya? Hindi nila ibibigay sa akin ang anak ko kapag nahuli ako ni Marlo dahil ako naman ang may kasalanan. Matapos ang lahat, umuwi akong lutang. Tila wala sa sarili. Naisip ko kung anong maaaring mangyari sa relasyon namin ni Marlo. Naisip kong anak kong si Ken. Kaya naman dito, naisipan kong umuwi na muna ng probinsya para makasama ang anak ko. Baka doon ay makapag-isip-isip ako ng maayos. Kapag dito kasi sa bahay, ay walang oras sa akin si Marlo. Kaya wala din kaming oras para makapag-usap ng maayos. Uuwi muna ako ng probinsya. Namimiss ko na si Ken eh. Bungad ko kay Marlo. Napangiti na lamang ang asawa ko sa sinabi ko. O sige, uuwi tayo sa Sabado. Magpo-file na lang ako ng 1 linggong leave, okay? Talaga? O sige, magpapaalam din ako sa head namin. Sagot ko naman na masayang masaya at nagpaalam nga ako sa head namin sa mall na maglilib ako ng 1 linggo. Okay na ang plano namin ni Marlo na umuwi ng araw na yun. Sobrang excited ako dahil sa wakas ay magkakasama kami. Nakapaghanda na rin ako ng mga gamit ko. Kinahaponan ng Biyernes ay nagulat na lamang ako matapos akong tawagan ni Marlo na hindi raw kami matutuloy. May event daw sa kumpanya nila at kailangan daw siya doon. Humingi ng tawad sa akin ang asawa ko. Mauna na lang daw ako sa probinsya at susunod na lamang daw siya. Sa sobrang inis ko, kaagad kong tinawagan si Ninong Fred at niyaya akong magbakasyon ng 1 linggo. Mas lalo lamang nadadagdagan ang pagtatampo ko sa asawa ko ng mga oras na iyon. Talaga namang hindi ako ang priority dahil mas mahalaga talaga sa kanya ang trabaho niya sa kumpanya kaysa sa aming pamilya niya. Inis na inis akong dinalang maleta ko at nakipagkita sa matanda. 1 linggo kami sa resort ni Fred at 1 linggo din akong walang komunikasyon kay Marlo. Sinadya kong patayin ang telepono ko para hindi ko siya makausap. Ayoko siyang kausap. Basta masaya ako ngayon na kasama kong matandang ninong niya. Sa piling ng matanda ay masaya ako. Naibibigay niya sa akin ang lahat ng pangangailangan ko na hindi na ibibigay ng mister ko. Hindi ko na siguro magawa pang bumitaw kay Fred. Bahala na lang siguro kung ano bang mangyayari sa relasyon namin ni Marlo kung sakaling malaman niya to. Umuwi akong wala sa bahay si Marlo at doon ay pinahinga ko ang aking katawang lupa na sobrang pagod sa biyahe. Maya-maya, nagising na lamang ako sa pagkakatulog nang marinig ko ang pagbabasag ng bote sa sala. Doon ko nakita si Marlo na nakauwi na pala at lasing. Hindi ko na lamang pinansin, ngunit nagulat ako nang sigawan niya ako. Mabutit nakauwi ka na pala. Natigilan ako dahil sa unang pagkakataon ay nasigawan ako ng asawa ko. Ano bang problema mo ha? Sigaw ko rin sa kanya. Ikaw ang problema ko, Rachel. Akala mo ba hindi ko alam na 1 linggo kayong magkasama ni Ninong Fred? Bulyaw nito sa akin. Para akong binuhusan ng malamig na tubig sa katawan ko. Dahil ito ang bagay na pinakaayaw ko sanang mangyari. Ano bang pinagsasabi mo ha? Ngunit iniabot niya sa akin ang telepono niya. Puno ng mga larawan namin ni Fred ang naroon sa gallery niya. Matagal mo na pala akong niloloko ha, Rachel? Bakit si Ninong Fred pa? Sa dinami-dami ng lalaki sa mundo, bakit ang ninong ko pa? Sandali akong hindi nakahuma. Sa unang pagkakataon ay nakita ko ang asawa ko na umiyak at laylay ang balikat. Tila ito natalo sa sugal ng napakalaking halaga. Hindi ko alam kung papaano ko ipapaliwanag sa kanya na ang pagkukulang niya sa akin ang siyang naging dahilan kung bakit ko nagawang pumatol sa matandang yun. Iniwan ako ni Marlo. Hindi na ako kinausap pa
Matapos kong sabihin sa kanya ang tungkol sa dahilan at rason ko kung bakit ko yun nagawa sa kanya. Umuwi siya ng probinsya nila at hindi na bumalik dito sa bahay namin. Wala na rin kaming komunikasyon matapos niya akong i-block sa messenger. Hindi ko na rin makontak ang telepono niya. Pero nagpatuloy pa rin ang kahibangan namin ni Fred. Hindi ko magawang umuwi sa probinsya ng asawa ko. Wala na kasi akong mukhang maiyaharap sa biyanan ko. Hindi ko rin alam kung sinabi ba ni Marlo sa biyanan ko at sa anak ko ang tungkol sa kalokohan ko. Pero kapag kinakausap ko sa video call si Ken, ay tila wala naman itong alam sa ginawa ko, pati na rin ang biyanan ko. Hindi ko alam kung may paraan pa ba para magkaayos kami ng asawa kong si Marlo. Pero kung tuluyan niya na akong iiwan, ay wala na akong magagawa pa. Dahil in the first place, alam kong ako ang nagtaksil sa kanya. Kahit man sabihin natin na may pagkukulang din siya sa akin. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya. At maraming salamat po sa pagbibigay niyo ng oras sa kwento kong ito. Nagmamahal, Rachel, ang babaeng napakarupok.